So, hi mga kapatid, ako nga po pala si Kuya G at ito po ang numero ni G na kung saan nag-upload po ako ng mga math tutorials. So, ngayon ang pag-uusapan po natin ay Conic section pa rin tayo, Conic section series po tayo. So, ang pag-aaralan natin is parabola at vertex HK. So, kung hindi mo pa napanood yung unang parabola series natin, which is yung vertex at 0, 0, nandyan po sa baba yung link para mapanood mo siya. So, kapag vertex at HK, hindi na sa center or sa origin yung mismong vertex. No, na nasa iba na siyang direction. So, mapapansin niyo meron naman tayong 4 ulit na graph ng parabola. So, una yung opens to the right, opens to the left, opens upward, and opens downward. Yung mga naka-highlight na yan po yung mga equation ng mga parabolas na yan. Okay, so let us proceed now to your guidelines kung ano po yung mga gagamitin nating mga formula para makabuo ng parabola. So, ito na po yung formula para mag-solve tayo ng parabola at vertex HK. So, mapapansin niyo ang magiging given kasi natin sa mga example is yung vertex at yung focus. So, una ninyong oobserbahan kung pareho ng tawag doon, x-axis. Kapag pareho ang number ng x-axis, ang gagamitin mong formula itong nasa left side. Kapag naman po ang given, kapag ang focus at vertex ay parehong y-axis, ang gagamitin mong given ay ito. Okay, so let's proceed to the examples. Sa number 1 class, ang vertex po ay 4, -3 at ang focus ay 4, -2. So, kapag vertex, ang ginagamit na point ay HK. Kapag focus is XY. No? Alam mo kung bakit ko siya nilalagay na HK tsaka XY? Kasi doon sa equation na gagamitin. So, ngayon, oobserbahan mo muna kung ano yung given. So, kapag titingnan mo kung alin yung parehas dyan. So, dahil pareho ng number yung H tsaka X. So, dito, ito ang gagamitin nating equation or guidelines. Okay? So, ito ang gagamitin natin. So, simulan na po natin ng pagsosolve. Ngayon, tinupi ko talaga siya para mas maintindihan nyo. Unahin natin yung P to solve the P. P is equals to y minus k. So, ang value ng y, that is -2. Ito siya ha. Tapos yung value ng k ay minus, then -3. So, -2, then plus 3 kasi nga parehong negative, magiging positive. And then P, positive 3 minus 2, so that is 1. So, therefore, yung P natin is 1. Ngayon, nasolve na natin yung P. Ang susunod na isosolve natin is yung kanyang Latus Rectum. Si Latus Rectum naman, ang pinag-uusapan na Latus Rectum dito sa vertex at HK, mga kapatid, is yung endpoints. No? So, let's go first to the Latus Rectum 1. So, LR1. So, this is, ang first formula niya is H plus 2P, then K plus P. Yan. So, let's start. So, ang value ng H is, H is 4 plus 2, 2 given na yan. Tapos yung P, that is 1. And then K, what is the value of K? That is -3 plus, the value of phi, that is 1. So, ngayon, ang kasunod na gagawin natin dyan, 4, then plus 2 times 1, that is 2. -3 plus 1, dahil mas mataas ang negative, magiging negative yan for sure. So, 3 minus 1, that is 2. So, 4 plus 2, that is 6, then 6, -2 ang ating first Latus Rectum. No? So, sa pangalawa naman, no? So, let's proceed. Sa pangalawa naman, yung ito na yung gagamitin natin. No? So, medyo mahaba lang talaga siya. So, Latus Rectum 2, then H minus 2P, then K plus P. Then next, tapos, so, change. So, change yan. So, value ng H is 4 minus 2. 2, then yung value ng P, that is 1. Then K, so K plus P, K plus 3 tuloy. K plus P, that is 3 plus 1. Ngayon, so 4 minus 2 times 1, that is 2. And then -3 plus 1, that is -2. No? And then 4 minus 2, that is 2. Then -2. So, therefore, our second Latus Rectum is
negative 2. So let's go for the directrix. Yan na yung formula ng directrix, no? Y is equals to K minus P. The value of K is negative 3. And then the value of P, that is 1. Na minus yan, then yung P is 1. So negative 3 minus 1, that is negative 4. Kasi nga parehong negative, ipag-a-add mo lang yan, ha? Okay, next, after ng directrix ay yung equation. So ito yung equation. Bakit ko highlight si H tsaka si K dito? Kasi sila lang po yung papalitan natin. No? So X minus H squared, then 4P Y minus K. So palitan natin yung value ng H. So ang value ng H, that is 4. X minus 4 squared, and then 4, 1. Ano yung value ng K? That is negative 3. So Y minus 3. So X minus 4 squared, then 4 times 1, that is 4. Then Y, negative times negative, that is positive, then 3. So this is our equation. So ayan na po yung ating mga sagot sa vertex for negative 3 at focus for negative 2. So proceed tayo sa graph. Now to the graph of the number 1. So let us first graph the vertex at 4, negative 3, 4, then negative 3. So this is your vertex, and also the focus is 4, negative 2. So this is your focus. And then next, let us proceed to the latus rectum. The latus rectum, or the endpoints, is the 6, negative 2 here, and no, and then the latus rectum 2 is 2, negative 2. So this is the 2, negative 2. So yan. So ibig sabihin, mabubuo na natin. And then let us go the directrix, that is Y, negative 4. So ito yung negative 4. Guhit lang naman yung directrix natin. So this is your directrix Y, negative 4. And then let us connect the points. Yung paangat siya, ibig sabihin. So this is opens upward. No? So pagpasensyahan nyo na po yung aking napakapangit na graph. And then, so this is our graph for X minus 4 squared equals 4 quantity of Y plus 3. So let us proceed now to the next. Yan, so sa number 2, ang vertex is negative 1, 5 at ang focus ay negative 4, 5. Ngayon, we can use the guidelines, no? Gamitin natin tong guidelines na to. Ngayon, titignan mo mabuti yung given. Saan ba sila nagkapareho? Sa x-axis or sa y-axis? So, since sa given na to, sa y-axis sila nagkaparehas, ito ang gagamitin natin since itong guidelines na ito ay para sa parehong y-axis. So, simulan na natin isolve ang ating problem, no? At mamaya is i-graph na natin siya. So unahin natin yung value ng P. P is equals to X minus H. So the value of X in this given is negative 4. Then the value of H, that is negative 1. So negative 4, then negative times negative, that is positive. So negative 4 plus 1, syempre negative din kasi nga mas malaki yung negative. So negative 4 plus 1, that is negative 3. No? Then next, sa latus rectum 1 na tayo. Latus rectum 1, ito yung formula niya. No? So, latus rectum 1 is equals, latus rectum 1 is point H plus P, then K plus 2P. So, ngayon, ang value ng H is negative 1, no? Negative 1 plus the value of P, that is negative 3. Then K, the value of K, that is 5 plus 2. Then value of P, that is negative 3. Next, negative 1, positive times negative, that is negative 3. And then 5 plus 2 times negative 3, that is negative 6. No, kasi magkaiba sila ng sign, ha? Negative 1 minus 3, that is negative 4. And then positive times negative, that is negative. So latus rectum 1, negative 4. 5 minus 6, that is negative 1. So this is our first latus rectum. No? So sa pangalawa naman, so ito yung ating pangalawa, no?
So, LR2. So, H plus P. Then, K minus 2P. So, pansinin ninyo class. Si H plus P, tsaka si H plus P dito, that is same pa din. So, therefore, automatic na ang value nito, negative 4 na. Kasi nga, katulad lang din siya nung nasa unahan. Ang magkakaiba lang dito, nasa K minus 2P. So, K, the value of K, that is 5, minus 2, the value of P, that is negative 3. So, you call this bracket. So, negative 4, and then 5 minus 2 times negative 3, that is negative 6. No? So, next, negative 4, 5 plus 5 minus negative 6. So, positive, magiging positive yun kasi nga parehong negative, magiging positive. So, LR2, negative 4. So, 5 plus 6, that is 11. So, this is our second latus rectum or the second endpoints. So, proceed tayo ngayon sa Directrix. Ayan na siya, si X. No? X is equals to H minus P. So, the value of H, that is negative 1, and the value of P, that is negative 3. So, negative 1. So, negative times negative, that is positive. So, 3 minus 1, that is 2. Ulitin ko, bakit siya naging 2? Kahit na may negative siya dito, ano yung mas mataas? 3. Ano yung sign ng 3? Positive. So, ang mangyayari kay negative 1, si 3, ima-minus mo kay 1. Kaya, x equals 2. So, ngayon, ang gagamitin nating equation, dito na tayo sa equation. Yan na yung equation. O, ayan na. So, si k at si h lang ang ating papalitan. No? So, y minus k squared is equals to 4p x minus h. No? And then next, y minus the value of k, that is 5 squared, and then 4. Siyempre, value ng p, papalitan mo din, negative 3, and then x minus the value of h, that is negative 1. So, after that, continue, y minus 5 squared. So, 4 times negative 3, that is negative 12. And then, x plus 1. Negative times negative, that is positive. So, ito yung ating equation. So, this is our answer for this given. So, puproceed na tayo sa graph. So, i-graph na po natin siya. Unahin natin yung focus. I mean yung vertex. Yung vertex is negative 1. So, negative 1, tapos 5. Ito siya, negative 1, 5. So, this is your vertex. So, yung focus natin is negative 4, tapos 5. Yan. Ito yung ating focus. So, ang kasunod niyan, no, pangit naman ito. Yan. No, basta focus yan. So, ang kasunod yung latus rectum 1 is negative 4, negative 1, negative 4, negative 1. Ito yon, LR1. Tapos, yung pangalawa is negative 4, 11. Ito, LR2. So, ngayon, connect natin si vertex sa kanyang mga endpoints. No, medyo mahaba nga lang siya. Yun, lumalampas na siya, pero okay lang yan. Yan. So, ngayon, as you can see, ano yung yung directrix natin ay 2. Yan. Pagkatapos, kunin natin yung directrix. Ang directrix ay 2. So, ito yon 2. X is equals to kasi. So, ito yung kanyang directrix. No? Yan. Ayan, yan. Huwag nyo nang... Basta guhit lang yung directrix, kaya nga siya fixed line eh. So, x equals 2. So, ito yung graph natin sa y minus 5 squared equals negative 12. Then, x plus 1. So, this is our answer. So, I hope sana na may natutunan ka sa dalawang example natin, no, parabola at HK. Ano, at saka sa parabola at vertex, nasa description yung link para mapanood niyo. Muli po ako si Kuya G. Ito po ang numero ni G. Nagpapaalam. Bye-bye!